Hey guys, good morning, and just woke up. So, naisipan kong lumabas and I'm just so happy na hindi po umulan kasi every time talaga namuulan. Sobrang daming tubig dito. And these 3 holes that we can see here, ano yan, dyan pumapasok yung tubig. Gumawa si Gerald ng hole. So, ayun. Dito ako pupunta sa Marmalade na to. So, I'm gonna check it out. So, guys, this is a random video, and if you are interested, just keep watching and do not forget to subscribe. I-tap nyo na din yung bell icon para ma-notify kayo pag may bago kaming video. So, this is our Philodendron orange marmalade. Ito siya, guys. Tingnan niyo yung itsura ng dahon. Para siyang painted lady. Ganon kasi may mga patches sa leaves or yung mga, ano tawag doon, may mga marks yung leaves niya. In fact, nung dumating to sa amin, parang dalawa lang yung dahon and top cut pala siya. Meron lang siyang 2 roots and inilagay lang siya dun sa gilid kasi syempre hindi kami nag-expect na parang hindi pala siya stable and namatay pa yung ano niya, yung papalabas na leaf. And ngayon eto na siya, sobrang naka-recover na and marami ng dahon. So ito yung pinakabagong leaf, medyo dark orange siya, dark orange peach. How do you describe this color? I'm not sure as well. Ayan, ganyan. Medyo coppery yung coppery. Hindi talaga ako sure. Paano ko ba ma-describe yung kulay? And ganyan, meron siyang mga marks. Oo. So, yung katulad niya is yung kulay ng dahon ng painted lady. Ito naman yung bagong dahon niya. Medyo red. Ito nga, medyo healthy siya ngayon. Gustong-gusto niya yung potting mix niya. So, paano natin masasabi na healthy? Hindi pa tapos. Ito kasi hindi pa siya nag-open ng bonggang-bongga. So, tingnan nyo, medyo naka-furl pa siya. Pero, meron ng lumabas na isa pang bagong dahon. And, ito yung second to the last. Yung mga nag-open. So, ganito sila, guys. And, meron siyang basta kamukha talaga siya ng painted lady. Kukunin ko yung painted lady para makita natin yung dahon. Pero hindi ko talaga sure kung dalawa lang ba yung dahon or tatlo. Basta yung unti-unting namamatay yung dahon kasi nga top cut and hindi stable. So, this is the painted lady, guys. Eto, this is a vining philodendron. It's gonna trail, or if you will put a pole on it or ilagay mo siya sa kahoy, talagang umaakyat siya. And this is baby pa. Hindi siya ganito kalaki, hindi siya mag-grow ng ganito kalaki, but it's gonna grow like parang heart leaf yung itsura niya and lalaki siya ng lalaki. So, i-compare natin, di ba pareha lang yung kulay? O, tingnan nyo. So, di ba pareha lang yung kulay niya? O, ayan. Ano tawag sa mga ganyan? Marks or patches, ganyan. Para siyang painted lady, kaso malaki siya and ganito talagang itsura ng buong leaf niya. However, when it grows old, yung parang nag-mature na yung leaf, eto, tingnan natin, hindi na gaanong klaro yung mga ganun niya, yung mga patches. So, ayan. Do you also have orange marmalade, guys? Ako nga nagulat ako nung na-introduce to sa amin kasi binenta lang to. How much did we buy it for? 700. So, we bought this for 700. Kasabay ng silver sword. Nabili namin ng 500 pesos lang. So, sulit to. Sobrang sulit nito. This, na nabili namin ng 500. Sobrang laki na ngayon. With 4 flowers pa. So, ayan. So, nag-good morning lang ako sa plants namin today. Our mayoy is trailing on the wall. Tignan nyo. Umakyat siya. Hindi sa amin tong wall na to. So, wall to ng, parang fence to ng kapitbahay. And, dito kami sa likod nakatira.
Pero guys, dahil dun sa nanakawan kami, nagpagawa din kami ng temporary lang naman na fence. So, ayan. Sooner papakita ko rin sa inyo yan and kung magkano yung nagasto. Kasi, temporary lang para maiwasan yung mga, alam nyo na, mga lupin the third when it comes to our plants. Ito nga pala yung mother ng Philodendron green dragon. So, namatay yung dahon ng mother. But okay yan kasi madami naman yung roots sa ilalim. And our Choco Empress is here. Yung naka-recover ba ito? Hala, nabali! Parang nabali siya. Hala guys. Nabali ba ito? Hala. Ha! Oh my God! Hala. Ano nangyari? Hala, nabali siya. Oh my God. Naku. Buti na lang nagpunta ako dito ngayon. Kaya pala nakaganon na yung dahon niya. This is a baby, guys. Baby Choco Empress. Akala namin magsusurvive na to. Tingnan niyo yung kuko ko. Pumasok na na. Hala. Naku talaga. Guys, I really advise na i-check nyo yung plants nyo from time to time. So, ito naman yung mother ng tricolor. I-check nyo yung plants nyo from time to time para makita nyo. Kasi minsan may mga snail, may mga uod na kumakain. Wow, nabali ag Choco Empress. Nga naman na. Oh, nabali. Nabali na! Parang pa? Nga naman na. Sembot siya. Buhay pa na? Buhay man na. Man lagi ibalin yung gagapon. Adi mao dun siya. Giripat ni mo? Wala. Ibalin na to kay hiwi sa to. Buhay na siya na gamot niya oh. Ahal na tarong. Dapat lang. So guys, pag may time kayo, kahit hindi naman masyadong isa-spend nyo dun sa plants nyo, check nyo sila everyday. So ayun, mag-check lang ako. Titingnan ko. This is my African milk bush or yung silicone plant. Isa lang talaga to tapos na propagate ko. This is the mother plant. Ayun ngayon. 4 na siya. I'm not sure if you are familiar with this. This is not a philodendron though. So, titingnan natin dito. Naku, hindi ako nakagising kagabi. At para ma-check kung nandito pa ba yung plants. So, ito yung propagated warcivicii namin. Green dragon. And meron pa kaming Prince of Orange. Ito yung naiwan na tricolor na sa amin talaga. And this one, may nagmamay-ari na nito kaso hindi pa kinuha. Parang hindi interested. Sa'yo na lang kaya. Ayun guys, so this is the Philodendron squamiferum. Parang mama yata ito ng mga Florida na Philodendron. Kaso hybrid na yung mga Florida. So, ipopropagate din namin yan in no time. Abang-abang lang. And may bagong dahon itong tobacco cardboard namin. Ayan, eto siya. Mag-a-unfurl pa lang. Ayan. Alo, bakit may ano? Ano kaya to? When this was younger, ano daw? Yung mga nakatry na kayo, mga may nagbabahay ng mga langgam. Or sea hibiscus. Yung ano dito, yung parang nawala dito is yung painted lady. And of course, nandito silang lahat. And ayan, may mga magaganda na. So guys, ito talaga yung mga may nag-open na pink princess. Ito siya, mahaba na siya. So, soon guys, lalagyan na namin ito ng pole. Opo, nagtitrail and umaakyat po ang pink princess. And of course, I will be having a video about Philodendron Birkin. Ang sabi niya, bago namin ito gawin ng video, hihintayin daw namin na mag-open yung leaf. So, nag-open na yung leaf. Ito yata yung last. May bago na naman. So, paano na naman to? So, ayan. The dwarf bilete. Ito siya. Lagi naman siyang nagdadahon. And this is the red Congo.
May bagong dahon siya. Itong daming bagong dahon. Flower ng tricolor. So, ayan. Yung flower ng tricolor, guys. Nag-bloom na din yung tricolor namin. So, this is the flower. And yan yung papalabas or lalabas na bagong leaf. Itong anthurium namin na magnificum. Wala pang inilabas na bagong dahon. Nagre-recover pa lang dun sa cut na ginawa namin. But hindi naman siya nalalanta kasi marami naman yung roots. So, ayun. Kaka-check ko sa kanila. Mag-aano na ako, maliligo na ako kasi I have to go to work. And iiwan ko na muna sila dito. So, guys, if you are not busy at home, you also check your plants. Dun sa nagtanong naman about dito sa Magnificum, ito yung mother plant niya. And this brown that you can see here is a new shoot that is about to pop out. So, ayan. Buhay na buhay naman to. Nandito lang siya para hindi siya maulanan. And meron siya maraming mga uling. Oh. So, ayun guys. Medyo that's it for my morning routine with our philodendron garden and of all the plants that we have here. Thank you so much for making it till the end of this video. It has been Maria, the voice of PLANTZILLA BHL. If you haven't subscribed, please click the subscribe button and itap nyo na din yung bell icon para ma-notify kayo pag may panibago kaming video. And of course, do not forget to subscribe to Royista TV by Gerald Renico. Thank you so much, guys. Bye!